Siguro sa loob ng mga 10 araw pa o mahigit pa, dito ako mag-stay sa aking kitchen. Dito ang aking uh, galawan habang ginagawa, inaayos ang aking sala. Ito ang aking pinakakwarto sa araw kasi pag doon ako mag-stay sa aking bedroom, mas mahirap. At least dito, marami. Itong mini house ko, kompleto, may CR, may kitchen, may mga pagkain.